Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Marlon. Ang kwentong ito ay naganap sa aming probinsya, sa lugar ng Mindanao. Maraming taon na din ang nakakalipas. Taong 2005 po ito nangyari. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pinaka-specific na lugar, para na rin makaiwas sa mapanirang puri. Nasa edad 10 ako noon sa pagkakaalala ko. Sa aming lugar noong mga panahong iyon, medyo marami na ang bahay. Malapit lang kami sa sapa at sa medyo bukirin. Kaya masasabi kong maganda talaga dito sa amin. Marami kaming kalaro ng aking kapatid na si Mare. Pero ang pinakamalapit sa amin ay si Riri at si Kili. Magkakapatid rin sila. Katabi lang kasi ng bahay namin yung bahay nila. Maayos naman dito. Wala namang kwentong may mga nawawalang bata sa mismong baryo namin. O kaya ay may nakikitang mga patay na bata. Pero sa kabilang baryo, meron daw ang ganoong usapin. Pinagsasabi pa ng mga tao na baka daw kidnappers ang may gawa nun sa mga bata. Yung kinukuha yung puso, utak, atay, kidney, bituka, o sa madaling sabi, lahat ng organs. Ganon. Nababalita rin sa buong bayan namin na uso daw talaga yung mga nangunguha ng bata sa daanan, kaya magdubli ingat raw yung mga magulang sa pagbabantay sa mga anak nila. Baka kasi magulat sila, isa na yung anak nila na isa sa makakaranas ng ganoon. Nung kumalat yung tsismis na yan, inuurasan na kami ni Mama kung makipaglaro kami sa labas. Simula 12:00 ng tanghali hanggang 2:00 na lamang ng hapon. Ayos lang naman sa amin ang ganon. Dahil ang ginagawa lang naman namin lagi, sa labas lang, nakaupo sa ilalim ng puno. May mga iilan pa nga kaming pinag-usapan noon nung lumabas ang tungkol sa ganong tsismis. Wala lang, naalala ko lang kasi akala ko yung pinag-usapan namin ay hindi mangyayari sa totoong buhay. O iniisip ko lang dati no na isa lamang itong panakot. Grabe, sobrang dami nang nawawalang kaedad natin. Sana di tayo matulad sa kanila. Wika ni Mare. Di naman tayo magagaya dun, no? Di naman tayo lumalayo sa bahay eh. At higit sa lahat, hindi tayo nagpapagabi. Sagot naman ni Rere. Kahit na, huwag pa rin tayong maging kampante. Mamaya, hablutin tayo niyan eh. Sagot naman ni Kili. Nakakatakot talaga makuha ng kidnappers, no? Kukunin yung mga lamang loob natin, tapos ibebenta. Sagot ko naman. Kaya nga eh, sana lagi tayong ligtas. Sana nga, di mapadpad dito yung mga kidnappers na yon. Kasi nakakatakot talaga eh. Hirit pa ni Mare. Ganyan yung mga naaalala kong napag-usapan namin noong araw na yon. Marami pa kaming naging topic pero hindi na namin ito matandaan kasi masyado nang matagal. Lumipas ang halos 3 buwan na wala na yung kumakalat na balita
tungkol sa mga kidnappers sa kabilang baryo. At unti-unti na ring humuhupa ang mga tsismis. Kaya medyo lumuwag na ulit ang aming mga magulang sa amin. Dahil balik normal na ang lahat, nakukuha na naming magtalunan sa mga dayami at magpasyal sa mga kabilang ilog. Di naman iyon kalayuan sa bahay namin. Masaya kaming naliligo doon palagi. Kung minsan, nandadakma rin kami ng mga hito at tilapyang ligaw. Binibenta namin iyon sa mga lasinggero kasi ayon yung pulutan nila. Tapos ibibili naman namin ng bigas para iabot sa aming mga magulang para kahit papano matuwa sila sa amin. Siyempre, kahit musmus pa lamang kami sabihin na nating hindi pa masyadong mulat sa totoong mundo, ay kitang-kita rin namin ang paghihirap ng aming mga magulang. Ganun lamang kaming magkakaibigan lagi. Marami rin kasing lasinggero dito sa amin nung araw, kaya di na kami nawawala ng benta. Kung minsan naman, nanghuhuli kami ng tilapia para pang ulam lang, kapag walang-wala na talaga kaming makain. Napakasaya ng buhay namin noon. Hanggang sa dumating ang isang araw, nagtatatalon kami sa dayami. Sa kabilang parte nito, ilog na. Tapos, ando dun yung kabilang baryo na. May nakita kaming mga basurero. Kilalang basurero yung mga magkakapatid na yon. May pasan-pasan na sako. Bigat na bigat ang mga ito. Halata sa kanilang mga mukha. Dahil na rin sa pawis nilang tumatagaktak. Siyempre, bilang naturuan ng tama, lumapit kami upang alukin ang tulong. Ngunit, ngumiti lamang ang mga ito at saka tumanggi. Bago pa ito tuluyang makaalis, narinig ko pang nagwika yung isang lalaki ng, "Nako, mukhang maganda dito. Magigiliw ang mga bata. Mararami pa." Di namin alam kung anong ibig sabihin ng dalawa, kaya nagpatuloy na lamang kami sa aming paglalaro. Hapon na nun kaya di rin nagtagal. Nagpaalam na kaming umuwi sa isa't isa at napag-usapan na ganoon ulit bukas. Siguro yung mga matatanda kanina, makikigapas rin o kaya dito sila magbabasura. Wika ko kay Mare. Siguro nga kuya, nabaitan pa sila sa atin. Pero bakit pa sila makikigapas kung marami namang laman yung sako nila kanina? Di ba nga hirap na hirap pa sila? Sagot nito sa akin. Di mo naman nakita ang laman nun . Malay mo, basura di ba? Tugon ko naman kay Mare. Siguro, mukhang mababait yung mga matatanda na yun . Hindi may makakasundo na tayong bago. May bago na tayong mga bibilhan. May bago na tayong makikilala. Wika pa nito sa akin. Sumapit ang gabi at umuwi na ang aming mga magulang. At oras na upang kumain ng hapunan. Habang kumakain kami, biglang nagkwento si Papa. Kayo mga anak, pagsabihan ko lang kayo . May gumagala raw na mga aswang sa baryo natin. Diyos mio, sabi na hindi talaga mga mangunguha ng bata na kidnappers. Aswang talaga ang may salarin ng lahat. Dumaan raw sa likod ng bahay ng isang albularyo sa atin. Nako, ramdam niya raw ang bigat ng presyensya. Dagdag mo pa ang sangsang ng amoy ng mga tao na yon. Kayong dalawa mag-ingat-ingat kayo. Magkaiba ang pagiging maingat sa mapanghusga. Tandaan niyo yan. Papa, ano po ba yung aswang?
Bakit kailangan mag-ingat kami? Nagtataka kong tanong. Hay nako anak ko, ang tigbulak ayan yung uri ng mga aswang na nanlilin lang. Ayan yung mga akala mo kay aamong mga tao na akala mo mahihirap tignan at napakabaho kung mapagkamalan ay basurero. Pero ang laman ng mga lagayan nila, yung nabibiktima nilang tao o mga hayop. Doon naman sumungit sa papa sa sagot niya sa akin. Ipa, kung sakaling makaharap ng mga bata yan, anong pwede nilang gawin? Baka kasi, malay mo di ba pa? Kunwari, dito sa tapat ng bahay, tas may ginagawa kayo. Tanong naman ni Mare. Marlon, hindi lalapitan ng mga yan ang mga bata. Kung may mga bawang yan sa bulsa tuwing lalabas, nako, maniwala kayo, hindi makakadikit o kahit dampi man lang ang aswang na yon. Kapag lagi kayong may bawang sa bulsa, wika ulit ng papa namin. Pinagsabihan naman kami agad ni papa at may idinagdag pa ito. Kayong mga anak ko, hindi naman namin kayo po pwedeng pigilan ng mama ninyo na maglaro sa labas. Ang sa amin lang, ang kaligtasan ninyo. Dahil baka may mangyaring masama sa inyo. Gusto ko bukas, bago kayo lalabas ng bahay, may bawang kayo sa bulsa niyong dalawa ha. Ayaw niyo ring matulad sa mga nabiktimang aswang, di ba? Kaya sumunod kayo mga anak ko. Pagbibili nito sa amin, sinunda naman ito ni mama. Tama ang papa niyo mga anak. Malalaki na kayo. Nakakaintindi na kayo. At di pa kayo ganon katanda para mabilis makalimot. Paggising niyo bukas maligo kayo agad ha. Maghahanda na ako ng salawal na gagamitin niyo bukas. Lalagyan ko na rin ng bawang para di niyo makaligtaan. Pagbibilin rin ni mama sa amin. Tamang upo lamang ang aming mga sinagot dahil wala naman kaming ideya sa nangyayari. Siyempre, natakot din kami noon. Kaya nang mahiga kami sa aming higaan ni Mare, agad kaming nagtalukbong ng kumot. Hindi ko maintindihan dahil kanina pa ako nakatulala. Ngunit di ako makatulog. Napansin kong gising rin si Mare, kaya inaya ko itong makipagkwentuhan sa akin. At mag-ayos na rin ang damita namin dahil wala naman kaming ginagawa noong mga oras na yon. Pumayag naman ito. Inayos na namin yung mga salawal namin. Tinahian din namin iyon ng mga bulsa upang masunod sila mama. Kasi naniniwala talaga kaming may mga aswang sa paligid. Maliban na lang sa nang aswang sa asawa mo, joke lang. Nang matapos na kami, naisipan naming sumilip muna sa bintana. Maganda kasi ang tanawin sa lugar namin tuwing sasapit ang gabi. Lalo na pag maliwanag ang buwan, tapos maraming mga puno. Parang nasa isang magandang paraiso kami. Sana all, paraiso. Nakatulala lang kami sa bintana nun habang nagpapaantok. Nagpaplano kami ni Mare nang bibilhin namin bukas kung sakaling may bumili ng huli namin. Tsaka binalak rin namin sabihan si Rere at Kili na maglagay ng bawang sa kanilang mga bulsa para di sila mabiktima ng mga aswang. Habang nagmamasid kami sa paligid, nakapagtatakang may nakita kaming naglilibot di kalayuan sa amin. Napansin naming mga basurero ang mga iyon
dahil may mga bitbit itong mga sako. Madami sila. Sa tingin ko ay mga 8. Yung iba naman ay purong kalalakihan. Malalaking bulas ang mga ito, ngunit madudungis. Naglilibot ito sa amin dahil nga naisip namin na baka mga aswang iyon. Nagsara kami ng bintana. Dahan-dahan namin iyong ginawa. At pagkatapos nun ay kanya-kanyang silip sa mga sewang. Ilang sandali pa, may dumaan sa harap ng bahay namin. 2 mangangalakal iyon. Nang medyo makalapit na ito, doon namin napagtantong, ayun yung mga basurero sa palayan kanina. Bubuksan ko na sana yung bintana nang makita kong may nakalawit na kamay ng bata sa mga sako na dala-dala ng mga ito. Akala ko ako lang ang nakakakita. Nang lumingon ako kay Mare, nagwika ito ng, Hala, Kuya Marlon, nakita mo ba? nanlalaki pa ang mga mata nito habang may binubulong sa akin. Oo, baka sila yung sinasabi ni Papa na mga aswang. Diyos ko, buti nagsara tayo ng bintana. Sagot ko dito sa kabadong boses. Nagpatuloy kaming nagmamasid sa paligid. Maya-maya lang ay nakita na namin ang mga taong may dalang sako na kinakaladkad na lamang yung mga sako nila. Akala namin wala na sila. Ngunit bigla naman kaming nakarinig ng kalampag sa aming bintana na tila gusto itong sirain. Naghawak kamay kami ni Mare habang nanginginig. Unti-unti nang nabubuwag ang bintana at unti-unti na ring bumubungad sa amin ang itsura ng mga nilalang. Nakikita na namin ang maitim at mabalahibo nitong mga kamay na unti-unting nilulusot sa nagawa nitong butas. Di kami nagdalawang isip na kuhain ang mga bawang at ibalibag sa nilalang. Nasa pool iyon. Bigla naman nung binitawan ang bintana at nagtatatakbo papalayo. Nasilayan pa namin ang mga mata nitong nagliliwanag. Tumakbo ito patungong gubat malapit sa ilog na pinagkukuhanan namin ng tilapia. Kinabahan kami ni Marinon. Natakot kaming baka bumalik ang mga ito at kami ang kuhanin. Kaya tumakbo kami sa kwarto ni na Papa at Mama. Mama, Papa, may aswang po sa labas. Nakita namin ni Marie. Humahangos na sabi ko sa kanila. Opo, Papa, nakita namin. May mga kamay pa nga ng bata na nakalawit sa sako nila. Papa, natatakot kami. Sinisira yung bintana. Singit naman ni Mare. Ano? Dito? Sa atin? Ay Diyos ko. Buti hindi kayo hinablot sa bintana. Ganon talaga ang gawain nun. Saang direksyon naman sila nagpunta? Gulat na sabi ni Papa. Ano, Papa? Nakita namin eh. Nandun po sila nagpunta sa gubat. Dumaan silang ilog. Kinakaladkad pa nga yung mga sako nila. Sabi ko. Ay nako. Huwag na kayong magtataka bukas kung may mga batang mawawala. Kawawa naman ang mga magulang na nawalan ng mga anak. Pero walang masamang tumulong. O siya, hali kayo. Dito na kayo matulog sa kwarto ko. Sigurado ba kayong kinalampag kayo ha? Titignan ko yan bukas. Sabi sa amin ni Papa. Opo, Papa. Totoo po.
Huling sagot ko na lamang. Doon na kami nakatulog ni Mare. Kinaumagahan, naligo na kami, gaya ng bili ni Mama. Sinuot na din namin yung salawal na may bawang na nakalagay. Mga bandang tanghali, tsaka na kami lumabas at doon na kami nagimbal. Napakaraming tanod at mga pulis sa aming baryo. May mga sasakyan rin. Marami palang nawalan. Umiiyak naman ang aming mga kaibigan na si Riri at Kaylee. Kaya agad namin itong nilapitan. Si Ramon, nawawala yung dayo naming pinsan kagabi pa. Pinasok lang naman nun yung mga sinampay namin eh. Tapos di na siya nakabalik sa bahay. Baka kinuha na siya ng mga kidnappers. Umiiyak na sabi ni Rere. Ganoon naman ang pagkagulat namin ng mga oras na yon. Agad kaming tumakbo kay Aling Marites na nanay nila. Kinausap namin ito dahil na rin sa sinabi ni Papa. Kinausap namin yung nanay nito at hindi naman ito naniniwala. Hindi nila hinanap si Ramon sa baryo sa likod ng ilog. Dahil di naman daw totoo yung mga aswang, kaya ganun na lamang ang pag-aakalang gumawa kami ng kwento. Subalit, lumipas ang ilang araw. Natagpuan na lang si Ramon na butas ang tiyan at nandoon mismo sa tapat ng kanilang bahay. Doon na lamang nanlumo sila Rere noon. Kung sana ay naniwala na lang si Aling Marites, di sana, di ganon ang inabot ni Ramon. Nalungkot kami ng sobra dahil sa sinapit ng pinsan ng aming kaibigan. Magmula nang mangyari yon, lumipat na sila Rere sa ibang lugar at wala na kaming balita sa aming mga kababata magpasa hanggang ngayon. At hanggang dito na lang po, Sir Casper, kasi ito lang po talagang naalala ko. Ito po ang aming karanasan ng minsang punteryahin ang aming bayan ng mga aswang. Muli po, ako po si Marlon ng Mindanao. Ingat, baka may aswang.